Leopoldo Cabalen, magandang araw, Central Luzon. Ako po si JM Desus at ito ang podcast ng CLTV 36 na Spotlight. At ngayon nakikita nyo kasama natin ang trending at sikat na Miss Lara Liwanag. Palakpakan po natin. Miss Lara, sige, bibigyan kita ng chance ngayon na batiin lahat ng mga sumuporta at hanggang ngayon ay nagpapakita ng suporta doon sa inyong team sa Physical Asia. Hello guys, thank you for watching Physical Asia. Lara Liwanag from Team Philippines. Maraming salamat sa panonood and sa prayers, lahat ng support na ginawa nyo for us. Even after the show, alam namin na magiging proud kayo sa amin. Thank you so much. God bless. Alam nyo ba na si Lara ay Kapampangan? At siya ay graduate ng Angeles University Foundation. Nursing, no? Yes, nursing. So, paano nag-start yung fitness journey ng isang Lara Liwanag? Kasi for sure, nung nursing kayo, nakikita ko yung mga batchmates ko noon na sobrang busy. Kasi meron kayong, kumbaga, mag-duty kayo sa ospital, ganyan. Yun ba? Nag-start na ba dun yung fitness journey more right after college pa lang? Actually, me being Lara, athletic na talaga ako bata pa lang. So, we're very competitive talaga. So, bata pa lang ako, daddy ko, pinapag-golf ako niyan, pinapag-basketball ako niyan. So, nung LM ako, ang finocus ko noon is badminton. Okay. So, dahil nga kasama ko yung mga ka-team ko na parang elite na sa badminton, parang ako, I was dreaming na mag-compete internationally, like to represent Philippines. So, yan yung mga nagpapalarong pambansa, something like that. So, ako parang hindi ko na achieve yung ganong level. So, edi nagkaroon na naman ng opportunity. Okay, nursing. Dahil naman may background ako ng basketball, nalaman ko na yung nursing, 10 years silang nag-champion sa basketball. Ano lang to, within the university. So, parang ako, game ako. So, gusto kong try. So, parang yung mga alumni namin, bilib na bilib sila, parang, okay, magaling yung point guard natin, something like that. Ako, sasabihan mo ako ng game plan, susundan ko. Problema, since bago ako, hindi ako makakapag-isip ng kunyari, okay, change the plan or whatever. So, magkukall ako ng game. Nung napansin na ng other opponent na, ayun yung game nila, so alam na natin gagawin. Natalo kami for the first year. So, yung feeling ko na parang, ako yung naging cause nung pag-break nung legacy nila. Yun yung driving force ko din na parang sabi ko sa coach, kahit anong mangyari sa nursing, sabi ko, ipapanalo ko talaga yung nursing, magiging champion ulit. So, nagte-training ako, kahit ako mag-isa, naghanap ako ng mga magagaling sa basketball, mga taga-Saints ko, para lang maging open ka sa mga laro ng iba't ibang tao. Kasi you get to see kung ano yung kaya nilang gawin. Nag-scout ka. Yes, and then you adapt kung anong linalabas nila. So yung training na ganon, second year, nag-champion kami. Third year, hindi na naman. Tapos parang last year ko, which is yung parang 50 years yata na anniversary ng AU. So ito ginawa sa arena ng AU. Yung parang tabla na setting. So edi sabi ko, hindi, champion ko to. Nakuha ko yung pagka-champion namin. At the same time, yun yung first time na nag-award sila ng MVP. Yes. So yung point ko lang parang ganun ako ka-determined as an athlete. At the same time, yung nursing, alam ko naman na ang ginagawa ko kasi, I want to excel sa academics at the same time sa sports. Dahil ayoko yung notion ng ibang tao na, ay, athletic yan. Bobo yan sa studies, parang kasi academics. sinasabi ng karamihan eh. So yun yung tinatry ko yung break. Kaya, yung mga nakakilala sa akin, at some point, naging scholar din ako sa nursing. At the same time, nag-excel sa sports. Yan yung start. Tapos, nag-start ako nag-CrossFit after ko nag-graduate sa nursing. Kasi my plan is to join the military sa US. And alam ko na meron silang bootcamp. So, kapag nagbo-bootcamp, kasi it's similar training sa CrossFit. Yes, so parang, you need to prepare for that. So yun, more of preparing myself sa CrossFit talaga. And I mean sa military. Tapos, alam ko, correct me if I'm wrong, dun sa CrossFit na journey mo, nakapag-represent ka din ng country outside. Yes. So parang, dahil hindi ako natuloy sa military dahil nagkaroon ako ng injury sa finger. Dahil nga, sobrang athletic namin nung sister Yun yung ko. ring, no? Yeah, yung yun. finger. Hindi, middle finger. Middle finger. So, naglalaro kami ng ultimate frisbee
nag-dive ako sa ground para kunin yung disc. Ganun ka-competitive. Ah. Problem is, hindi ko na-catch yung disc. So, pag turn ko ng hand ko, na-break pala yung finger, pero hindi ko inisip na meron siyang fracture. So, 3 months ko therapy, wala nangyari. Eh, dahil may disability ako, hindi ako natuloy sa States. So, parang ako tinuloy ko lang din yung passion ko sa CrossFit. Ngayon, since nanood kami ng competition sa Bangkok noon, may nakita akong isang girl from Brazil. Pagpasok pa lang sa arena, ang forma, ang ganda ng katawan, ang lakas. Ang fit. Ang fit. So ako parang, ito yung gagayahin ko. Ito yung gagayahin kong atleta. Magiging champion din ako sa CrossFit. So since 2014 until 2019, ang ginawa ko, nagtitraining lang ako. Kasi ayokong mag-compete nang hindi ako ready. That's 5 long years ng training. Tapos ako parang, since athlete ako, so hindi naman pwedeng athlete ka lang. Kailangan mong magkaroon ng source of income para i-sustain yung pagiging athlete mo. Doon ako nag-start mag-coach, like maging assistant coach. Tapos with the support of my family, nag-invest sila, naging partner ako sa isang gym. Tapos yun, yung coaching, yun yung parang somehow na tumutulong sa akin. Tapos nung naging national champion ako, for the first time na sumali ako ng competition, which is yung parang open na tinatawag nila sa CrossFit. You get to compete against other Filipinas. So, sa buong Pilipinas, naglalaro sila nun, yung mga elite na CrossFitters. Nag-top 1 ako. That time, ang ruling nila, kung sino man yung rank 1, siya yung papadali nila sa US for Worlds, like CrossFit Games. Yun yung best of the best. Parang ganon. So, ready na. Bound for, Wisconsin. Parang ganon. Nangyari yung pandemic. So, hindi na naman natuloy yung dream ko na to represent Philippines, tapos mag-compete internationally. So, ako, never naman din namatay yung hope ko sa dream ko na yon. Ang ginagawa ko lang, pinupursue ko kung ano yung passion ko, which is yung nagtuturo talaga ng mga students, at the same time, nagtitrain. Tapos, biglang merong nag-reach out sa akin na from Physical Asia. Ayan na. Diyan nag-start. So, nag-reach out sila, magkaroon ba ng parang audition, tinignan nila kung papasa ka ba dun sa qualifications ng Physical Asia, kasi hindi magiging madali ang journey for Physical Asia, hindi lang Pilipinas ang kalaban mo, kundi iba't ibang lahi ito. Anong naging, kumbaga, selection dun sa mga participants dun sa Team Philippines? So, may one time parang nagbabrowse lang ako ng IG ko, whatever, tas merong message request. Pagtingin ko, sabi niya parang from Physical Asia daw siya, na napili ako, one of the parang contestants. Parang ako, ano ba to? Scam ba to? I mean, ba't ako kunin for Physical Asia? Tsaka ang casual ng message, Instagram. Instagram, wala mang formal na ano. Tapos parang, sabi ko, napanood ko yung Physical 101 and 2. So parang ako, di ko sure kung scam to or whatever, kasi doon nakita ko na meron silang list of players. At nandun ako. Tapos yung picture na nandun pa, yun yung time na naging national champion ako. Ibig sabihin, nag-research sila. So parang sabi ko, okay, bigyan ko ng try. So binigay ko yung email ko, lahat ng details, and then nagkaroon kami ng initial interview. At nakita ko na merong Netflix logo dun sa interview. Okay, legit pala to. Yan. Netflix. So papanood siya sa Netflix. Tapos, nakita mo ba kaagad kung sino yung teammates mo? Hindi ko nakita. Paano mo nalaman? Kasi syempre, nandun si Mr. Manny Pacquiao, si Pacman. Yun. Siya yung team leader nyo eh. Anong naramdaman mo nung nakita mo isa ka doon sa mga members ng Team Philippines and hindi biro yung lineup natin? So, nung nakita ko nga, parang a week before kami mag-fly papuntang Korea, nakita ko yung number 1 na nandun, Pacquiao, tapos Emmanuel. So, parang sabi ko, okay, kasama pala yung anak ni Pacquiao. Kasi, I mean, alam ko may boxer siyang anak. So, parang, wait lang, pero may number na nandun sa side ng name niya, which is 46. So, ano ba tong 46? Age ba yun? Age ba yun? O parang height niya? O parang width ng kung ano man? Tapos parang, sinearch ko, oh, shoot, si Pacman ang team leader namin. So, ang na-feel ko parang, ano kaya ang pressure yung na-feel ko? Ano kaya yung pwede kong gawin na hindi mapapaya si Pacman? Kasi parang for me, syempre kami lineup, 6 lang yan.
ano yung pwede mong iambag para Sa sa team mo na hindi mapapaya yung leader nyo. Oo. Kasi kilalang-kilala siya at siya yung pinakasikat dun sa series na yon. Paano yung ano nyo, first encounter nyo? Kasi for sure, pagdating nyo dun sa venue or yun sa shooting location, nag-meet na kayo kayong 6 members ng Team Philippines. Kumusta yung, kumbaga, pagpapakilala? Kumusta yung bonding nyo? Kasi for sure, kahit paano nagkaroon kayo ng konting bonding before entering the competition. Oo. So parang yun nga, ang ginawa ko, since nakita ko lahat ng mga team members namin, tinignan ko yung mga IG. Sabi ko, ako lang yung... Very lang- Pinoy. Ita-check yung IG. Ako lang yung hindi sikat dito sa mga to. Kasi si Robin, nag-compete sa SEA Games, champion siya, kilala. Si Mark, ano na talaga siya, like nasa public na talaga siya. Tapos si Justin, alam ko, national team din siya ng rugby. Tapos si Ray, yung strongman namin, sikat din. So parang kung ira-ranking mo, ako talaga yung walang ano dito, walang fame or whatever. So parang pagkakita namin, mababait naman lahat sila. Wala kang mafe-feel na parang merong alpha. Even si Pacman, sobrang down to earth. Hindi mo mararamdaman na siya na bilyonaryo siya o kaya politician siya, something like that. Lalo na yung champion siya for 8 divisions. Walang ganun, walang wall. Yun yung maganda sa amin. Kasi for me, Lara, sobrang ganda ng journey mo na all you wanted is to represent the Philippines dun sa international stage. Yes. Pero hindi ka nabibigyan ng chance, di ba? Yes. So, ang daming nangyaring, kumbaga, nagka-problema, nagka-injury, etc., etc. Pero, dun sa right timing na, dun hindi mo inaasahan, sila pa ang lumapit sa'yo to represent the Philippines together with 5, kumbaga, known and, kumbaga, talented and strong contenders then from the Philippines. Ngayon, may entrance sila dun dun sa Physical Asia. Dala-dala nila yung Philippine flag. Anong nararamdaman mo nun? Kinikilabutan ka ba? Parang, or ano ka na nun? Game face on ka na ba? Beast mode na ba tayo dito? So, yun nga, ako kasi, may pagka-shy type talaga ako. Sabi ko nga, hindi ako sanay na ganito. Like, nakipag-usap to someone na alam kong mapoproject sa TV or whatever. Kaso yung feeling ko nun, nung ginawa namin yung walk na yun, nakita ko na yung mga teammates ko confident. Lalo na si Pacman yung nasa harap. Might as well, maging confident ka na rin. Like, wag nang pakialaman kung ano isipin nila. Just go for it. Parang ganon. Kasi, parang once in a lifetime lang naman to So you do it at your best. It's more of being confident about yourself. Tumungo naman tayo kasi ang pinaka nag-trend kay Lara doon sa competition is yung episode 5. Yes. So doon nakita natin, nung una nakikita natin, nakatayo lang siya sa gilid Hinahayaan yung partner niya na si Robin na, sige. Kasi ang game plan pala nila, kung tama ako kukunin ni Robin yung bola, ibabato niya sa'yo para i-shoot mo doon sa ring. Para agad na kayo manalo. Pero ang nangyari is, naramdaman, sabi nga ni Robin dun sa confessionals niya na pag hawak niya ng bola, naramdaman niya agad yung dalawang katawan na nasa kanya. So, anong naisip mo nung panahon na yun na parang, shocks, hindi natupad yung plano namin? Kasi dun sa mga competitions na ganyan, lalo na physical or very competitive yung mga kalaban mo, palagi hindi nasusunod yung game plan So, you always have to have a backup plan. Ano yung tumatakbo sa isip mo ng mga panahon na yun? So, nung nakita ko nga na ganun, alam ko naman na, kunyari si Mark, tinuruan naman niya kami ng mga grappling skills, kung paano ka aalis kapag merong nag-lock sa'yo. Problem is, hindi mo naman ma-apply yun, lalo na hindi naman innate sa amin yung combat sports. And basa. Yes, madulas, charot. Anyway, yung ginawa ko, sabi ko, wala nang chance to na maagaw namin yung bola kasi lalo na si Robin naka-lock in talaga. So, ang naisip ko, sa mga nanonood po, may balak naman talaga akong may gawin. Huwag nyo i-bash, may plano sila. Ang sa akin lang, why exert effort dun sa first match na alam mong hindi mo naman masusut na. So, we go for the overtime. Kasi it's more of, sa amin, kino-conserve namin yung energy. Kaya kung makikita nyo, kahit na anong hatak nung Thailand, si Jar yung crossfitter. By the way, si Jar, 9-time national champion sa Thailand. Okay. Before ko pa siya nakita, alam kong idol ko na siya. So, nung nakita ko siya, sabi ko, ang lalakas na mga crossfitter dito. Okay. Tapos, nung nakita ko din si Ploy, which is yung bodybuilder, makita nyo naman, sobrang laki ng katawan, di ba? So, nung nandun sila, parang ako, sabi ko kay Robin,
parang wag na tayong mag-discuss about it. Yeah. Basta ilalak natin, ipipin natin yung ball, hayaan mo sila mag-exert ng effort. Kahit anong try nilang i-pull yung bola, nakapush ako against it. So kahit ikaw hatakin mo, tinutulak kong pababa. Wala kang way na mahatak siya. So kunyari yan, si Jar, hatak siya ng hatak. Yung energy mo na paghatak na yun, naubos na. mauubos din. So parang ako, tatapusin ko lang yung time, guys. Yun talaga. So parang nag-overtime nga dahil wala nangyari. So parang kami naman, dahil alam ko na mabilis si Robin, same pa rin yung gagawin. Dahil mabilis si Robin, pag dive niya sa ball, nandun na kagad sa side namin. So parang, okay, gagawin na lang, ipin down ulit yung ball. Dahil nandun na kami sa goal nila eh. Ngayon, si Jar, may naisip siya. Hinatak niya yung paa ni Robin papunta sa kabilang side. Eh si Robin, kahit naman na anong mangyari, ayaw din niyang bitawan yung ball. It would be better na mag-lock in kahit na anong mangyari. Eh, since water yun, syempre, nagpa-float din, mas easing i-pull nga naman. So, pinul ni Jar, napunta sa opposite side. So, parang kami, gosh, ayoko manakit. Yun talaga, swear, ayoko manakit. Sa mga tao nanonood, ayoko po talaga manakit. Yun kami ni Robin. Tapos, nakita ko na nalulunod na si Robin dahil nga kay Jar, pinupul niya yung paa. Ginawa ko, tinulak ko na yan. 10 seconds tinulak ko. So, that sila nagbibilang. Sabi ko, ano bang gagawin ko dito? Eh, nagbibilang na lahat. Nakita ko si Mark, nag-warm up na kasi meron pa siyang chance. If man matalo kami, meron siyang 5th round para i-redeem yung kung sino man mananalo. Tapos parang, syempre ako parang, dapat may gawin ako. Ayoko naman na mag-go pa si Mark kasi pagod na din siya. So parang, tinignan ko yung timer. 6 seconds pa. Eh, since ako'y nakatayo, ang nasa utak ko, Robin, bigay mo na lang sa akin yung bola. Tatakbo ko na. Tatakbo ko lang. Like, let go of the ball. Punta ako. Kahit na malapit lang sa goal. Kahit hindi ko ma-shoot. Eh, hindi na rin naisip ni Robin yun. Kasi parang adrenaline. Eh, nandyan si Ploy. Balay mo makuha ni Ploy, di ba? Tapos ginawa ko, since lahat sila nakahiga, tinry kong hatakin yung bola. Problema, sila lahat sumama. So, nung nakita ko sumama lahat, sabi ko, Lord, bahala ka na. Nag-pull ako ng 2 malakas na pull ulit. Tapos, nung nakita ko na nalagpasan ko yung referee, which is alam ko na nandun kami sa center line, 2 or 1 second na lang yung natira. Alam kong panalo na kami. Pero yun nga, sabi ko nga, kung mapapansin nyo, before ako naglalaro, usually nag-ask ako ng guidance kay Lord. Kasi you will never know eh. Dahil hindi mo naman forte yung sport eh. So you ask for guidance, manalo, matalo man. At least meron kang, guided ka kay Lord. So nanalo kami, sobrang tuwa namin kasi hindi namin in-expect na na-pull ko pa yung ganun na ano. Pero sa akin kasi, sabi ko nga, even yung pag-call nila sa akin sa Physical Asia, ang feeling ko lang, malakas talaga yung mga guards and angels kong bumulong sa mga tao talaga. Tapos yung 6 seconds na yun, nag-slow-mo lahat. Parang yung 6 seconds, ang dami yung pang pwedeng gawin. Pero technically, 6 seconds lang siya. Yun talaga yun. Kasi nakakatawa kung napanood yung clip, episode 5 po, panoorin nyo na yung sa Physical Asia. Parang binuhat lang niya yung mga parang bata naglalaro. 3 yun na nakahawak sa bola. Binuhat niya papunta dun sa kabilang side. Tapos 6 seconds na lang ang natitira. Tapos parang ano siya, parang wala nang hope. Buti na lang etong si Robin, nung humahatak ako, dahil ayaw din niya na parang i-grab sa ni Jar, sumisipa siya. So parang mas may force din na papunta dun sa kabilang side. Tama. So ngayon, syempre super exhausted ka right after yung encounter na yon. Kasi nabanggit mo kanina, tuloy-tuloy lang din yung mga challenges na ginagawa nyo. Anong preparation yung ginawa mo kasi para tumagal ka dun sa ganong katagal at ganon kahirap na mga challenges? Ako kasi, alam ko naman yung sarili ko. So, usually dapat well-hydrated. Yung food mo, tama yung mga timing. Hindi na tama yung nagsiskip ng food as much as possible. Ano yan, parang evenly distributed. Kasi, alam mo naman na physical yung gagawin nyo. So, might as well be ready kung ano man yung pwedeng mangyari. At the same time, malakas na malakas yung puwersa talaga kung nagdadasal ka at may tiwala kay Lord. Minsan, kahit wala ka ng energy, kapag malakas ang tiwala mo kay Lord, meron ka pang power or kung ano man ang pwedeng gawin. Anything is possible. Yun yung nakita ko sa ginawa namin. Parang from impossible, naging possible. Yes. Imagine, 5 years ka nag-train for
dun sa competition mo dun sa CrossFit. Tapos you wanted to join the sa US? CrossFit Games. Yes, CrossFit Games. And then nagkaroon ng pandemic, tapos ito binigay yung physical Asia sa'yo. So, anong mensahe mo naman dun sa mga tao na they wanted to start their fitness journey, pero mahina yung loob nila, nagdadalawang isip sila kasi, well, ako personally, mga iniisip namin, nakakahiyang mag-workout, lalo na pag hindi ka fit. Gets. Makikita mo yung mga tao dun sa gym na sila may progress na, pupunta ka dun, ako, ang laki ng tiyan ko, di ba parang ganon. Tapos, ano yung tip mo sa kanila? Ano yung, kumbaga, message mo? Kasi, kayo yung mga inspiration para sa amin eh. Parang gusto ko maging ganun ka-fit, gusto ko maging ganyan. Pero mahirap mag-start. Gets. So ako kasi, ever since naman, ang pinipray ko talaga kay Lord na gamitin niya ako as His instrument para ma-inspire yung tao sa fitness, to be healthy, at the same time, longevity sa buhay. So, ang masasabi ko lang sa inyo guys, parang you better start early as possible. Kasi ako, ang goal ko talaga, kung pwedeng i-delay yung aging process, yun yung gusto ko. So with that, kapag into fitness na kayo, mangyayari naman. At the same time, kung iniisip nyo yung kung ano yung mga masasabi ng ibang tao, ang isipin nyo na lang guys, yung gagawin nyo para sa sarili nyo. Okay? Kung iisipin mo pa yung ibang tao, walang mangyayari. Same thing sa akin. If inisip ko kung ano yung reaction nila about me, wala na. Kumbaga, ba't ako magpo-focus sa kanila? I-focus nyo yung sarili nyo. Kasi, once na naging confident ka about it, magtutuloy-tuloy din yung mga progression na pwede mong gawin para magiging unstoppable ka. So, ang masasabi ko lang, guys, focus nyo yung sarili nyo, kung ano talaga yung projection nyo in life, be futuristic talaga. So, meron naman talaga mga gym na parang kailangan mo lang din magtanong kung ano yung pwedeng gawin. Yung program. Yes. It's better to ask or try kesa wala kang gawin. Dahil yung fitness, ang masabi ko din na parang inclusivity yung habol niya. So regardless kung anong age, regardless kung may sport ka or wala, pwede mong gawin. Like simple na nag-walking ka. It's a parang one exercise na pwede mong gawin na wala kang babayaran, di ba? So you can start from there and then eventually mag-seek kayo ng advice sa mga professional na fitness coach. Yan talaga. That's correct kasi tama yung sinabi niyo na it's better to start na walang tamang panahon kundi ngayon. Kasi kung ipagpapabukas mo yan, 2 taon na lumipas, 3, 4, 5, hindi mo na simulan. So kailangan, kung gusto mo mag-start, ngayon na. So lahat kayo nanonood, pumunta na kayo. Pag-usapan naman natin kasi meron kang sariling gym. Gym. And you do coaching. So ngayon, para sa lahat naman ng na-inspire mo, lahat ng kumbaga naging idolo ka na, paano naman sila makakapag-inquire, paano nila kumbaga magpapaturo sa isang laraliwanag? So guys, kung interested talaga kayo mag-start, you can search Barn Fitness. So located kami sa Angeles City. With this gym or tinatawag namin box, ang goal namin is to serve people like with different parang levels. So inclusivity. So madami dyan, wala silang background, meron din dyan mga athletes. Pero pag nakita niyo yung community namin, iba't ibang klaseng atleta, magkakasama. Wala kayong ma-feel na any boundaries sa parang, ay, yung mga magagaling, may grupo sila. Yung mga hindi malalakas, merong grupo. Hindi. Kasi, ang ginagawa namin, we try to impart knowledge to everyone. So, kunyari, ikaw, malakas ka sa upper body mo. Ako, malakas ako sa legs ko. Ang ginagawa ng iba, magtatanong sila, ano yung parang, ano yung mga tips na ginawa mo para lumakas yan. So, nagtutulungan kami. Hindi lang ako yung nagko-coach doon. Makikita no na yung mga tao doon, kung ano yung way of coaching ko, ganun din yung pagtulong nila, lalo na sa mga bago. So, wag po kayong mahiya. You can like drop by. Ako din naman yung mag-a-attend sa inyo. And we'll definitely help you kung paano kayo mag-start. You don't have to have any background sa sport. Basta nag-start kayo, ako na bahala doon. I will modify things na kaya nyo lang. Tapos eventually, kung gusto nyo mag-level up or whatever, based sa goals nyo, doon tayo mag-focus. Do you have like a contact number or sa Facebook or Instagram? Facebook and Instagram na lang. Wala na mga doon. Kumbaga kung paano nyo ako nakikita, same lang din yung makikita nyo doon.
Very natural lang, guys. Sige. Just to end this, sa lahat kasi ng guests ko, pinapa-message ko sila sa kanilang future self. Okay. If kakausapin mo ang Lara Liwanag 5 years from now, ano yung mensahe mo sa kanya? Ang masabi ko lang, Lara, lagi mong balikan kung saan ka nag-start. Stay grounded kahit saan ka umabot. Always seek help kay Lord. Tapos be thankful and grateful about everything na nangyari, good or bad. Yeah. Kasi lahat yan, blessing. Yes. Yan. And I think everything happens for a reason. Like me talking to you, it's a way of like inspiring people talaga. So, yung goal ko na, yung pinagdadasal ko kay Lord with this setting, nangyayari na. Kasi parang hindi naman pwedeng hingi ka lang ng tulong, pag binigay na, stop na yung communication. Ngayon, yung pangarap mo na pinapangarap mo mag-compete internationally, nangyari. Yeah. Pero ang blessings ni Lord, more than dun sa hiningi mo. Never did I expect na magva-viral yung scene na yon. So parang ako, since binigyan ka ng maraming blessing, ang tanong, kaya mo ba siyang iharap sa tao? Yes. Na sa kanya lahat ng galing yun. Yes. So I say guys, kahit na anong mangyari, sentro nyo pa rin si Lord. Yan. If you're seeking help or parang may mga challenges kayo na nararanasan, never lose hope. Tapos, hindi naman ibig sabihin, nandyan na yung problema, wala na, suko na. Hanggat hindi natatapos, you ask for help. Kasi laging tinetest ni Lord yung faith natin. So kahit na 1 second na lang, pwede mag-change lahat. Yan. Very well said. Palakpakan naman natin. Grabe. Ang dami nating natutunan kay Miss Lara Liwanag, ang isa sa mga team members ng Team Philippines sa Physical Asia Season 3. Ayan. Palakpakan natin, Lara Liwanag. Thank you, guys. Sana po panoorin niyo itong episode na ito dahil sobrang malaman at very well said. Sobrang dami kong natutunan kay Miss Lara. Baka mamaya tumakbo na ako sa labas. Oo Mag-run naman. ako. Ayan, maraming salamat. At ito po ang Spotlight. Ako po si JM De Jesus. Magkita-kita po tayo sa susunod na episode. Maraming salamat po.